Sige naman nga ulan. Pero, maligaw yun ko kay nalimaho na niya itong itlog. No, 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 no. Tignan mo man. Di pala mo nang mahug itlog na ang tatani. Di, kung sa maligaw. Sige mo ulan. Sige lang. Murang nanlimbang sa akong balhibo. Mayo pa ng akong apo nga. Kamay, kaya pasok na ba? Ginagawa mo. Nawag yun, oy. Ginagawa mo. Alam niyo man ang sadili kaligo.